Here na kami. Hello, Friday ngayon. Magdi-dinner kami sa labas sa Japanese restaurant. Kaya yan ang suot ng baby namin, no, nakapang-Japanese. Ready na kami mag-dinner. 7:30 ako sa loob. Ayan, ready na. Say hi. Dragon. Yes! Buntong hininga pati. Hey, right there. Hey, right there. That one. Here na kami sa park. Nag-park na kami. Papunta na kami ngayon sa Japanese restaurant. La, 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 la. Yes. Exercise. Wait, are we in China? Are we in China? Diyan kami pupunta sa Wagaya. Ang ganda dito. Social na Japanese restaurant. First time ko dito. Dito tayo. Nakakamiss man ang Japan. Ikaw. Diyan ma-order. Yan. May member si KD. Minsanan mo lang. Ano na senda? Kuya na avocado sushi. Si Carrie, ilan mo kung may egg. Ikaw ma, gusto mo ramen? Yung gusto ko, wait lang. Ano sa'yo? Si side dish ko. Si tofu. Itong tofu. Beer. Okay. Meron ko ba yung okonomiyaki? Sige, mana kita mami. Okay na miya. Okonomiyaki. Sa side dish yan, ano gong? Okonomiyaki. Wait, boy! Gusto niya Sa side dish. Ay, baka mo ako. Hi, papunta kami sa isang shop na mga mura. I'll go there. May sa kompleto di may Spotlight, may TK Maxx, may lapas to. May Woolies. Yay! Ako lang ang good guy. Katamis. Dito man yan. Pwede man. Ako lang ang good.
galing na kami doon sa Silly Soli. Ngayon papunta naman kami dito naman kami ngayon sa IKEA. I want to do something. Push. Ihol na naman. Ay, wala kayong matatapos. Ayan, go. Do it. Punta kami sa CR. Dive cake. Have you tried it before? Yeah, I did. Yeah, I know. Alin yan? It's so addictive. Wait lang. One, two, three, go. One more. Yan yung marama ko sis. One more. One, two, three, go. Okay na. Dapat Spider-Man here. Nag-smile talaga siya, no? One, two, Yan, model. Smile. Smile. Smile, Carrie. One, two, three. Pasaway. Oh, no, Wow. What? Look, baby. Oh. on the left. Okay. Ay. Uy, may car seat. May baby. Let me see the car seat. Yeah, oh, see? What happened to the car seat? There's a Hi, kararating lang namin ko na. 6:25 galing kami sa umaga, nag-grocery kami. After lunch, pumunta kami doon sa Silly Soli na nothing over $5. Marami nga talaga mga panindang mga sobrang mura. Kaya bumili kami. Ito, nabili ko to ng $5 din. Ayan, lint roller para doon sa mga ano bang tawag sa Bicol kasi himulmol. Yan, washable kasi to. Ito, bilin din ng kapatid kong bunso. Gravity defying and hydration. Shampoo and conditioner. $5 din yan. Tapos, tsaka ito, pang travel bottle kit. Ito ng shampoo, conditioner. Tapos itong water bottle is $5. Long-lasting durability. Dalawa siya. Tapos ito naman is $3. Cleansing wipes. Yan lang, nabili namin doon. Tapos ito naman sa Kmart. Ito. Lunch flask with spoon. 6 hours keep hot and 6 hours din keep cool. Ayan, 350 ml. Sa Kmart naman ito. Ito $10, ito $8. Maganda siya kasi ayan, meron na siyang spoon. Tapos, ayan. Order naman ito ng kapatid kong isa pa. Hello, good morning. Pupunta kami ngayon sa friend ni na Johnny Bell. Invited kami kasi meron din doong Pinay Lola. Friend ko na, paalis na, babalik na naman siya ng Pinas. Kaya makikita-kita kami ngayon. Baba kami dito. May bibilin daw dito sa Filipino store. Ayan, oh. We're here. And dala namin ice cream kasi yung niluto kong embutido ayaw ni nanay pamigay. Don't step on the grass. Someone made it.
go out though. What do you think? Hello po. Lagay ko lang sa freezer ko. Hello po, tita. Hello, amigo! Oo, sige. It's pink. The winner is pink. It should be green next. Mateo! Ang pogi. What if it's your... Pogi ni Mateo. Galing din kayo simbahan. Yung just... Hey, Matman. Hello. Presko dito. Ang presko dito. Ako dito. Hello po. Bang po kailangan. Oh, may prints ka. What's what? Naalala mo yan? Alam ko na yun naman. Nagkakahanap pa siya. Magkasunod ka na kayo. Maganda sa akin. Yeye, noisy. Sabi maganda daw. Lilipat ito. Hindi, si Yeye. Dili mo pa yan. Si Papa. Mga super lola. May pulutan pa yan. Sili, close up mong anak ang pulot. Adobo. Tapos ang iniinom. Moscato. Na parang juice ang lasa. Ay, parang juice talaga. Parang juice. Tikman mo na na. Hindi. Sarap. Minsan sinasabi juice pag itinikman ko, hindi man. Naubos na namin yung Moscato. Kaya dito naman kami ngayon. Yan o. Kakain kami nito ng pecan nuts. Balot pa kami. Yan, pauwi na kami. Ayan, may bit-bit ng ano yan, pecan? Pecan tsaka blueberry. Hello, nag-walking kami ni Bunso dito sa Mala Forest na environment. Yan. Kaya nag-deep breathing ako. Ayan. Jacaranda yung nasa likod. Jacaranda yung nasa likod. Ano? Naka 1 hour, more than 1 hour na akong brisk walking. Natulak-tulak ko to. Masarap sa pakiramdam. Papunta naman kami ngayon dito sa playground para makapaglaro naman ito si Bulinggit. Doon kami pupunta. Medyo mga siguro 15 minutes walk galing sa bahay. Yan, solo niya ngayon ang playground.